I-restart. Reset, hindi pwede. Hindi pwede. Pag nireset mo, babalik ba ano? Baka mabalik. Oo. Pero pag pinatay mo, okay lang. Kasi dati pinatay namin yan eh. Tapos nung bigsan namin, wala na. Kailangan. What's up mga kabady? So, papasala natin yung pwesto ni Agape Electronics. So, dahil nagpa-ayos po ako dun ng phone at check po natin. At don't forget to subscribe and hit my notification bell kung bago ka lang sa aking YouTube channel. Yan. So, yun. Puntahan natin at tignan natin. Diyan muna kayo. 1 minute, 37 seconds later. So, yun mga kabady, dito ako ngayon. Doon po yung pwesto niya. Diyan po banda. So, tignan natin. Yan. So yun mga kabady, hindi po yan yung pinaka-address niya. Bali Gomez building po yan, Perez building. So nagkamali lang po yung pagka-print nila, kaya yun. So yun mga kabady, ito po yung signboard ni Agape Electronics Shop. So we offer po, may computer and laptop po. Meron din pong mobile. So computer and electronics access. Yan po. Dito lang po sa lugar ng Gomez. So we offer computer, laptop, cellphone, tablet, Canon printer, wall bracket. Yan po. So may TV Plus din po kaming indoor or outdoor. TV, antenna, video cassette. Yan po. So may video kay player, amplifier, speaker, meron din pong microphone, speaker, wires, microphone, wires, motors, electric fan, washing machine. So andyan po yung mga offer nila. So here sa May Gomez lang po, Agape Electronics Shop. So yun, halina kayo dito sa mga may mga problema ang mga gadget nyo. Dito lang po kay Agape Electronics Shop. So yun, meron din po siyang mga bentang concert. So iba-ibang mga klaseng pwede nyong magamit sa bahay. Meron din pong mga wire, extension, mga ganon, mga general electronics po, nandyan po siya. So yun, kapag sira po yung mga computer and laptop nyo, pwede po kayo dito kay Agape Electronics po. Take note mga buddy, pwede ka rin magpa-reformat o magpa-reprogram dito. So ayan, meron din pong mga speaker dyan at ang mga iba-ibang klaseng portable speaker po. Meron din dito po, ayan, dito kay AES Agape Electronics. Easy Fix, Beyond, Contact. Ayan, makikita mo po dyan yung number niya. Mga kabady, ito po yung katapat niya Headlines Clinic po. So dyan nyo po mapapansin, katapat niya po yung Agape Electronics. So kung mapapansin nyo po, yan po yung sa may kanto niyan Mercury Drug Store. Yan. So ayan mga kabady, ayan po yung mga portable speaker nila. Ayan, may 6.5 inches po, iba-iba pong inches yan mga kabady. Yan, may Vivo na mga headset din sila, Oppo, mga ganyan. Yan, yan lang, General Electronics here in Agape Electronics. Meron silang flash drive, memory, mga SIM card. Kaya meron din dito, sinasabi dito, doon, dito, SIM. At mga kabady, baka kung di mo pa alam, pwede ka rin magpa-setup dito ng speaker, kahit na anong gusto mong setup. Usap lang kayo ni Agape Electronics. Meron ding mga cellphone accessories tulad ng tempered glass, mga yan, mga case, pwede ka rin dito kay Agape.
So yung mga kabady, ayun yung mga siniset sa aming speaker, dyan siya gumagawa. Medyo magulo mga kabady, pero yan ang area niya para makagawa. Ayan din yung gumagawa na siya ng video kay setup. Hindi na pwede nga lang lagyan ng SIM, no? Hindi na pwede. Wi-Fi lang, no? Wait. Pero pwede siyang pwede siyang i-restart. Reset hindi pwede. Pag ni-reset mo, babalik ba Baka babalik. Baka. Oo. Pero pag pinatay mo, okay lang. Kasi dati pinatay namin yun eh. Tapos nung bigsa namin, wala na. Kailangan niya na lang ng Apple ID, oh. Tapos, tawag na nito, hindi rin pwedeng i-update. Hindi rin nag-update sa kusa. Hindi, latest version na. Kaya okay na, hindi mag-automatic yan. Tagal ba ito bago mag-ano? 13, ano eh? 12 ba ata? 12 point. Ano yun? Jailbreak mo siya? Oo, naka-jailbreak yan. Jailbreak. Hindi mo naman bypass pag hindi naka-jailbreak. Oo. Kailangan mag-jailbreak. Hindi rin siya pwedeng no? Basta hindi pwedeng i-reset. Hindi pwedeng malobat siya, okay lang, no? Okay Nabuksan lang, naman. walang problema. Kasi dati, pag 15% na yan, sinadjust niya na sabi nung gumawa sa kanya sa Manila, hindi na pwedeng malubat ng yung malubat, yung pag parang pinatay mo, i-power off. Kasi Hindi, wala na rin signal to nun. Wala? Wala na rin signal to nun kasi ganun na eh. Mamamatay, Oo. hindi na pwedeng ano eh. Wala signal to nun. Oo. Na. So, na-jailbreak na siya, okay na. Yeah.